Laki ng huli daw. Napilig-pilig pa. Laki yan. Sadik Fernan. Nakadali din. Mga uragon, mga besh, mga bayo. Woohoo! Ayan, mga uragon, mga besh, mga bay. May lakad kami ngayon, kami mag-picnic sa kasagsagan ng kainitan. Oo, sobrang init ngayon. Pero kami lumarga kahit mainit. Walang pasok ngayon, holiday. Eid Mubarak. Eid Mubarak! Ayan. 2,000 years later. Yun, may huli na din si Sadik Fernan. Nakadali din. Nakabirahi. Ayun. Aywa. Miya Sadik. Kadali nga. Mayroon nga. Ayan o. Laki. Ayos. Yun. Inaabangan ng mga ibon eh. Oh. May huli na naman siya, may huli. Batibot yan, batibot. Iyon. Ginagawa mo. Buenas mo naman. Swerte. Swerte ngayon. Daming rod ng pamingwit. Naghihintay lang na hanggang doon sa dulo. Ayun. Yan po yung mga tropa natin doon nasa dulo. Dito po yung iba. Ayan. Doon din yung isa sa dulo. Si Kabayang Noel. Uragon man. Ayun. Sabi wala. Mayroon eh. Ayos. Nice. Puro malakapas no. Malaki. Ayos. Dali ka ngayon. Dali na. Meron na? Baka talakitok yan. Baka ano yan? Dolphin. Yun oh. Ayos. Swerte ang balls na short. Bibili daw si Mario. Ayun. Yes. Meron? Sure na yan? Yun. Buenas mo naman. Ayos. Miya Sadik. Yun. Mayroon na namang huli dun. Tingnan natin. Maswerte talaga yung balls na short na yan oh. Bibili daw si Mario yan eh. Ayan na. Yun oh. Malaki. Malaki. Yes. Right. Yan. Laki dito ah. Play. Yun, dumugo na. Niregla na. Unang araw. Ayos. Malaki no. Ayun. Ayos. Huli ng uragon. Upload natin to bukas sa YouTube. Yan, may mga nagpicture na doon na Pakistani at ano ba yan? Nepali. Takbo! Takbo Sadik, takbo! May huli na naman siya. Tingnan natin ang huli niya. May huli na naman si Sadik. Ano kaya yan? Bayawak? Oh my God! Ayun, daming tao. Ayun. Dali ah. Nice. Ayos. Yala, sawi. Sawi sura. Sura, sawi sura.
Sura, sura, sabay sura. Aywa, aywa. Imsik, imsik, imsik. Aywa, dali. Imsik. Imsik ka na, imsik. Aywa, badin sumipin sura. Aywa, badin. Aywa. Ginagawa mo. Aywa. Masigla, masigla. Oh, laki nga. Woohoo! Bidbid. Laki bidbid oh. Nadali. Oh. Laki ah. Ito po yung ano, mga uragon, mga beshi, mga bay. Ito yung tinatawag na bango sa dagat. Bidbid. Hugasan muna at marumi na. Oh, go! Oh, yan ang bidbid na sinasabi. Ang laki. Ala. Ayos. Ginagawa Yan, mo. ibalik mo. Ulitin ulit natin mamaya. Ayun. Oo. A few moments later. Hello mga uragon, mga besh, mga bay. Yan, nagsiga na. Barbecue kami, barbecue, chicken barbecue, yan. Nakamarinate na yung chicken, ano, iihaw namin, tutuhugin ko. Yun, madilim na sa aming area. Naglagay na ng pailaw. Ayan, mga uragon, ang thermal plant ng Jeddah South. Jeddah South Thermal Plant, madilim na, may ilaw na sila, yan, oh. Ang ilaw nila hanggang doon, ang haba, anong pier yata yan, ewan. Oh, haba hanggang doon. Ayun, mag-iihaw kami. Hintayin lang magbaga itong aming uling. Ito po ang aking iniihaw. Oh, lumiliyab, lumiliyab. Yummy, yummy. Ha? Ang? Chicken barbecue leg part. Wow. Charap. Kain muna, kain. Kain tayo. Mga uragon, mga beshi. A few moments later. Ayun oh, huli pa dalawa. Nadali talaga yung dalawang sima no. Ayan. Dito tatanggalin kasi madilim doon sa pampang. Ayun. Madilim ron eh. Dalawang sima magkasabay. Di ba kita pre? Kaya nila ako na dito. Ayan. Yan ang mga nahuli niya. Wow! Pala yan eh. Mapupuro na yung ano eh. Mapupuro na yung lagayan. Oh, ang laki nung isa. hanggang bukas. Ayan, mga uragon. Nakahuli na naman ang malaking bidbid oh. Oo. Ang laki na naman ah. Swerte talaga yung Chicago Bulls na short. Hugasan mo at nagkabuhangin. Yan. Good morning mga uragon, mga beshi. Ayan oh, ang laki na naman ang huli niya. Grabe ka swerte ni Sadik Fernan. Swerting swerte. Ayan oh, ang laki ng huli niya. Napilig-pilig pa. Ang laki ah. Ito, nandito ako mga uragon. Nagtatampisaw sa dagat. Nasa tabing dagat lang. Ayan oh. Mababaw kasi dito eh, buhangin lang. Kahit nandun ka na sa medyo malayo, mababaw pa rin. Ayan, mga puti. Ito oh. Yun. Nasinga-singa pa. Oh, naglabasan yung kuwan niya. Tinta. Ayun oh. Paatras eh, no? Ayun. Dito. Papunta no, papaabante na. Ayun. Yan! Dali! A few moments later. Mga uragon, uwi na kami. Ayan no, yung ibon. Kukunin niya yung... Ayun, nadagit. Ano ba yun? Hindi pa. Sige, kunin mo. Iyo. Sabi sa'yo. Uwi na kami. Ligpit-ligpit na ng mga gamit at tanghali na. Alas 10 na. Mainit na. Masakit na sa balat ang init. Ang daming ibon. Oh. Sige, lapitan nyo. Iyon.
sa kuwan ba? Gilid sa portahan bitaw. Ah. Paning kuwan may ice pa ni, pugno pa ni. Moder, may ice pa ni. Baba. Baba pa yun. Ako rin. Ayan, kainin nyo yung aming mga tira-tira dyan. Sa inyo na yan, mga yawa. Yawa daw. O yun o. Mga ano na yan dyan. Sige na. Babay na, uwi na kami. Yan, pauwi na po kami mga Uragon, mga beshi, mga bay. Dami naming huli. Pinaghati-hati na. Yan. Uwi na. Matutulog pa kami pagdating. Hindi nakakatulog ng maayos. Mahangin eh. Mahangin. Oo. Kasi parang may bagyo. Uwi na. Sabihin na. Maluwag ang kalsada, mainit eh. Kunti na lang yung namimingwit, no? Tanghali na eh.